Welcome to our channel. It's me, Jen. So for today's video, guys, magluluto po tayo ng sisling. Tuna sisling or tuna sisig. Samahan niyo ako magluluto tayo, guys. Ito po yung ating ingredients, guys. Okay pa yung kalamansi ko, juicy pa yan. Meron tayong sili, onion, mayonnaise. Yan ang tuna crazy natin. Meron tayong paminta, tsaka nor, liquid and olive oil. At meron tayong butter. At kapiko. Kakapi kasi ako. So guys, magluluto na po tayo. Olive oil po yan. It's not sponsored by user. Magluluto na po tayo, guys. So guys, yung gagawin natin ay ilagay po natin yung kalamansi. Yung kalamansi. Ganyan lang, easy to cook. Itong recipe na ito, guys, based on my own mind. Sa akin lang ito isip. Pero naluto ko na ito. And then, ilagay po natin yung ating nor. Nor is not sponsored by the owner. Lagyan natin ng nor. Nor. Then, mix lang. Mix lang po natin. Parang tao. Parang tao yung mayonnaise, guys. Parang tao. And then, i-mix mo po natin siya sa ating tuna. Ayan. Higit na ano po. Teaspoon. Ayan, mix lang po natin siya. Tikman kung okay na ba yung lasa ng nor. Dagdagan po natin. Optional lang po itong ginagawa ko, guys. Ayan. Then, guys, ilagay po natin yung ating onion. Ating onion. Mix-mix lang po natin. Ayun, haluan po natin. Ayan, guys. Mix-mix lang po. Ayan. And then after 5 minutes. Pero guys, bago pala tayo magluto ng ating sisig, mag-fry po pala tayo muna ng sutang noodles. Mainit na po yung kawali natin. Bago tayo magluto. Yan na guys, mainit na po. Lagay na po natin yung noodles. Sa guys, i-drain lang po natin siya, guys. Ito na, guys. So guys, ito naman ngayon. Umpisa na po natin magluto ng ating sisig. Ang gagawin po natin ay
Lagyan siya ng butter. Tansya lang guys. Habang hindi pa nasunog yung butter, lagyan natin ng oil. Olive oil or cooking oil. You can put a little pepper. Ayan siya guys, medyo nag-brown na siya ng konti. Antay lang po natin siya ng magkunti yung kanyang sauce. And then, i-platter natin po dito. Antay lang po natin, stitch on. Ito na guys. And then, parang nakalimutan yung sili yung chili. Lagyan po natin yung sili. Ayan. Bango. It's done to cook. It's done to cook, guys. Luto na siya, guys. Then, ang gagawin po natin ay ilagay po natin ito. Hirap talaga mag-vlog-vlog. Sandali. Ito. Yan. Butter po natin siya.
Yan guys. And then, lagay na po natin yung ating sisig. Ito na guys, charan! Ang ating tuna sisig. God bless you and Jesus loves you. Bye-bye!